Magkano kilo? 120 sir. Oh, 120 po ang per kilo ng tilapiyang Batangas. 50 pesos lang po, oh. Madami na yan. Yan, may tawilis din po dito. 50 rin po ang tumpukan. Brasilis. Maraming tumpukan po kayo mabibili po dito, no? 50 pesos po yan, no? Halika, pili kaya. Pwede pumili yan. Huwag ka mahiya. Marangit ka naman eh. Ayan po, makita po natin yung mga... Magkano dito kaya? 250, 150. So sa laki ng alimango, magkano kilo? 400 po per kilo ng alimango. Sa loob. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at nandito pong muli si Boss Lando Explorer, no, sa Malabon Fish Market upang mag-update po ng mga presyuhan dito po sa kalakaran po ng kanilang mga paninda po dito. So nakikita po natin sobrang dami pong tao ngayon dito sa lugar kung saan ay dinadayo po ng ating mga kababayan, no? So tara, samahan nyo si Boss Lando Explorer na mag-ikot at alamin natin ang mga presyohan po dito. So tara, let's go! So dito po may paninda pong saptap si nanay, no? 100 po, 100 pesos po ang per kilo. Morning, nanay. Tapos may flying fish po, no? 100 pesos din po ang per kilo. Nay, salamat po. Boss, tilapia boss. Good morning. May tilapia po rito, tilapiang Batangas, no? Tilapia Batangas po. Tapos naman. Magkano kilo? 120 sir. Oh, 120 po ang per kilo ng tilapiang Batangas. Tanong kayo rito. Salamat. Salamat din. Bumal. Tilapia. Tulingan, no? Alumahan. Magkano alumahan? 250 po. 250, no?
250 po ang per kilo ng alumahan. Salamat. So marami po mga paninda po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Yan, may mga presyo na po, 160 po ang per kilo. So dito tayo sa kabilang side ng nagtitinda po ng mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Yan, tumpukan po, 50 pesos lang po. Madami na yan. Yan, may tawilis din po dito. 50 rin po ang tumpukan. Tapos meron din pusit, 100 pesos po ang isang tumpok o isang plato. So dito maramihan po ang tumpukan po ngayon. Makita po natin na sariwang-sariwa po yung mga isda nila. Yung mga sapsap po yan. At makikita nyo po lang dito sa Malabon Fish Market. Maraming tumpukan po kayo mabibili po dito, no? At meron na rin po kayo mauulam sa pagkainan sa halagang 50 pesos po. Maiuwi nyo na po pang ulam sa bahay at sa pamilya. Hindi lang po yan para may sakto ako. Sariwa maya, sariwa. Dapat sariwa o 50 na. Pang-ilaw. Pang-ilaw, 150. Ah, 50 na, 50. Yan, no? Oh, sariwa yan, oh. Pang-ilaw Sariwa yan. po na tawilit. Pang-ilaw na kaya kung parang yan po. Naman na may tama. Langanin. Siya pa sa akin. Mataplong. Papanegi sa loob eh. Hello, te. Lang ang tinda ngayon, nakakaunti ah. 50 pesos yung tumpukan. Sa ito, tumpukan. 50 pesos lang po, oh. Bikaw. Okay, salamat. Hello, nanay. Shoutout po. Hello. Ang bisugo. Panay, salamat po. Alright, so nakita na po natin ang sitwasyon po dito, no? Yung mga halagang 50 pesos po ay marami na po na mabibili nyo po dito sa halagang 50 pesos na tumpukan po ng isda. Grabe po talaga ang tumpukan dito, oh. Ayan, no? 50 lang po ang tumpukan po dito, no? Tawilis pa rin po. So, dagsa po ang mga tao po ngayon dito, no? Mga namimili nating kababayan at talagang dinarayo po itong lugar ng Malabon Fish Market. So, dito may mga tinda rin po mga limango, oh. Meron tinda rin hito. Kano kilo? 100. Dito sa alimango. Ayun, 350 po ang per kilo ng alimango po dito. Salamat. Boss, galang boss, galang boss.
Thank you. Oh. Shoutout sa'yo, kaibigan. Sa aking page, Panyag Kabulon, at Gando Ronda, makita niyo yung mga vlog ko doon, maraming mga followers yun. Thank you. Okay na to? Gano'n sa ita? Idol. Mga tinda po ni Idol dito sa Malabon, no? May mga presyo na po. 180 na natin ngayon. 180 po yung tuna, oh. Ang per kilo po yan, per kilo. 420. Tapos 260 po ang per kilo ng hipon. Kaya. Thank you. So dito may tilapia pong Pampanga. Ay, maganda po yung mga size po, oh. Buhay po yan, tilapia Pampanga. Ayan yung mga ano, hahalan ako. Hello, te. Paano santa nyo? Santabo, 100, no? Apo, 100. Maka na. Ano? 100 pesos po yung tahong. Santabo po yan. Tapos may mga manok din po dito, no? 140 po yung atay balunan. Yan po, may mga presyo na po. Sandan, santabo. Te, salamat. So dito may mga gulay din po sa gilid-gilid din po. May lettuce po, 20 po. Isang ano? Oh, isang tumpok na po 'yun, no? Murang-mura po 'yan, 20 pesos lang po mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market. Tapos may mga tinda rin po mga prutas. May mga presyohan na rin po makikita po sa kanilang mga paninda. Hello. Yung may melon po, may mga price po. Oh. So, grabe po ang mga tao ngayon dito sa bilihan po ng mga isda. Ganyang karami po ngayon ang namimili po ngayon dito. Wala kang 20? Dahil magkatawilis mo. Tawilis, 120. Oh, 120 po ang per kilo, no? Puro pa. Wala oh.
Hello. Dito po, may tinda pa rin po ditong hipon, 300 pesos po, no? Tsaka 220 po ang yellowfin tuna. Sariwa yan, madam. Ay, bumili ka. Vlog ka ng vlog. Oo. So, malaki, patek-te, malaki. Magkano kilo dyan, idol? 200, idol. Oh. Narito, idol. 200 pesos po yung kilo ng gagaong. Halika, pili kaya. Pwede pumili yan. Huwag ka mahiya. Pamangit ka naman eh. Ayan po, makita po natin yung mga kanilang paninda, no? Sobrang mura po dito sa Malabon Fish Market. Ayan, mga may Pili presyo kaya. na po. Hindi naman, pabayad ka naman eh. Okay. Talagang lambuti ng masaya. Pre, baka malaglag ah. Baka malaglag. Kalati lang ito. Mahirap. Kaya mo dito ka ako. Bawal pili. Tapos meron din pong halaan. Magkano dito kuya? 150, 150. So sa isdang dilat, 160, no? Tapos ang alumahan po, 250 pesos po ang per kilo. Napakagit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir. Nakagamitan sa inyong bahay ay Pinoy pandikit lang ang kailangan. Ginagakita rin ito ng Marikina Sus at nagviral na po ito sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy pandikit. Dahil lamang ang Pinoy sa amin. O nay, nandito kayo sa kabila. Nag-magic ako. Nag-magic ka agad na ya. Dito na agad ako. Bilis ah. Yan, 50 pesos po ang tumpukan, no? Salamat, nay. Yan po yung mga presyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? 280 po ang per kilo ng yellowfin tuna. 90 kalahati. Tapos nagagawa na ito ng 20 ko lang. Laki ng alimango. Magkakila? 400 po ang per kilo ng alimango. Sa loob. So, tapos meron din po ditong isdang maya-maya. 80 po ang kilo. Sa ulo po, 80 ang kilo. 120 sa katawan. 30. Ha? 430.
dadami pa yan pagtungtong po ng mga alas 8. Talagang dadagsain po talaga itong Malabon Fish Market. Nagawang Pinoy na tinatangkilik ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos nyo, chinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, sirami, figuring, basang na pustiso. Pwede rin sa baka, kahoy, tires, PVC, salamin. Lalo na sa mga tubigan ng sapatos. Ang na one-side application, di kulang ang lucidance. Gano kilo? Kahit anong lakas ang 120. So 120 po. Tilapiyang Batangas. ang pandikit na pilit pang vulcanize. Ito. Po 100 po. Ayun, lalaki po ng tilapiyang Batangas. Pwedeng pang ihaw po ito. Ay bumabalik at pinatangkilik dahil sa Ite, salamat po. sa rubber rice. Hindi po pinagsilakan sa atos. Masyadong naman siya. So 100 lang po yung ano, tilapiyang Batangas. Magkano kilo dyan sa cream dory, idol? 140. Sandaan sa ulo. Sandaan sa ulo. Salamat. Pusit, 350 po ang per kilo. So, alright, so ang kalakaran po dito ng mga paninda po nila dito, may mataas, may mababa po, no? Pero sulit na sulit pa rin po yung kanilang mga itinitinda dito kapag kayo po ay namili sa Malabon Fish Market. Ay, 50 lang tayo. Isang daga. Ano ko ito gata? Ang pangal. So hanggang dito na lang po tayo sa ating pag-vlog. Maraming salamat po. Thank you for watching. Goodbye. Bye-bye.